attraction, attention. Don't you see, baby, this is perfection. I was scared of dentists and the dark. Hey guys! Welcome back sa panibagong video. And today we are at... Saan tayo, Papi? Changi Village. Changi Village na hawkers. Kumakain kami ng Hokkien-mi. Ano to, Papi? Chicken orphan? Chicken chop for Ay, chicken chop orphan. Chicken rice, Hokkien-mi, and ice lemon tea. Walang kamatayang chicken rice. Medyo onti nga yung chicken rice eh, kesa doon sa bedok. Nakatapos lang namin kumain nila Papi, and sobrang sarap ng pagkain kasi sobrang anghang. At ano sabi sa'yo ng ano, ni Uncle? Yes, nang bubola pa si Uncle. Feeling ko na film pa ata yun, pero I'm not sure. Sabi mo. Yes. Diba? Ganda mo daw, lalo na pag So, umismile ka. pangit ako pag hindi ako mag-smile. Hindi naman ganun, mas maganda ka daw. Come on! Oo, kaya nga dapat isang order na ano, dapat dalawang order na ako eh. Eh, Papi! Dalawa naman talaga yung order mo eh. Yung kinain na namin is hawkers siya. Run by the government. So, para siyang katumbas sa Pilipinas is kalendarya. Pero sobrang mahal siya. Kasi yung pagkain namin tatlo is like $17 tapos 600 pesos sa Pilipinas. 600 pesos siya pag kinonvert. Mahal na rin kasi kalendarya lang yun. Pero yun na yung like pinakamura dito na pwedeng pagkainan. Kasi kapag sa restaurant yung $30 like mahina na sa isang tao pa lang. At ngayon ay pupunta kami sa ewan ko ba yung like lava cake na sinasabi ni Papi na masarap na tinagwan namin. Ito? Ito? Kupa lava? Okay, ito na yung sinasabi ni Papi na Chocolate origin. Kappa lava cake. Ano ba to, Papi? Specialty ba to? Ang mahal naman, $5.5. Oh, 5. Okay, you will be the first one to taste. Ito, cake to, pero ito chocolate nasa origin. dalawan, ice cream. Parang molten something chuchu. Yan naman masarap yung ano dyan, yung siopaw. Grabe, isang siopaw dyan ganyan kalaki. Magkano? Ang laki. Parang $3 yata, $1. Okay, try natin. Mainit sa mami. Dito ako gusto debo sana. Can you see that light? It's so pretty. Running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left-hand man. I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat 'cause you're gonna sing the words wrong. Is this movie that Hey, welcome back, bitch. Say hi to my vlog. Hi. Hey, we are the low guys. $1. Dito kami sa may Cheers Momo. Ang tawag doon, Cheers Momo. And bumibili rin si Papi ng Tingin kayo ng ano, gusto mo? tonic water. Yes, kayo. Ano to? Air tonic? Ay, air tonic water para sa tinyo. Okay. Pwede ba pumili ako isa? Anong gusto mo? Kuha kayo. Let's see. Gusto ko ng ice lemon tea eh. Ice lemon tea. I'm finding for ice lemon tea. Okay. Walang ice lemon tea. Ay, ito na lang. Okay. I like this one. Wait lang. Sige. Buy 5, get 1 free na, Milo. Yan na lang. Ito or ito? Oh, Hershey's? Ito na lang. No. Ano ba masulat? Ito ba kayo like pure drinks lang talaga? We have arrived. Like, outside na aking
Wala ka nakalimutan. Nakabalik na kami dito sa may condo ni Happy. Condo ni Happy. Beep beep.